Sa ating balitang regional, lumobo na po sa 637.17 million pesos ang halaga po ng pinsala sa sektor ng agrikultura sa buong Ilocos Region kasunod ng pinagsamang epekto po ng tropical cyclone na Luis, Maymay at Neneng, gayon din ang southwest monsoon o yung habagat. Batay po sa bulletin number 6 ng DRRM Ilocos Region nitong Agosto 26, umabot po sa 20,294 na magsasaka sa buong rehiyon ang naapektuhan ng magkakasunod na sama ng panahon. Pinakamalaking bahagi po ng naitalang agricultural losses ay mula po sa palay na kumakatawan sa 53.9% ng kabuang halaga ng pinsala. Sa bilang ng mga apektadong magsasaka, 13,767 ang rice farmers, 664 ang corn farmers, 2 ang cassava farmers, at habang nasa 2,481 naman ang nagtatanim ng high-value crops. Hindi lamang mga pananim ang napinsala, patuloy ding naitatala ang epekto ng kalamidad sa ilang agricultural infrastructures na bahagi pa rin ang isinasagawang assessment ng mga kinaukulang ahensya. Bagamat bumubuti na ang lagay ng panahon sa ilang bahagi ng rehiyon, hindi pa pinalang nasa 637.17 million pesos na halaga ng pinsala. Patuloy pa ang pangangalap, validation at consolidation ng mga damage report mula sa mga lugar na tinamaan ng mga nagdaang sama ng panahon. Dahil dito, posible pang tumaas ang kabuang halaga ng agricultural losses sa buong Ilocos Region. Sa mga susunod na bulletin, habang nagpapatuloy pong assessment po sa mga apektadong lugar. IFM News. IFM News. IFM News.